Ano yung ano, pinakang bubong. Second floor. Ini tapos na yung second floor. Ah, init. Tapos na tong third unit mo. Bubong na lang. Saka finishing. Yeah. Yung CR. Yung doro. Yung lababo. Bali din ng tiles lang to eh. Abot hanggang dito yung lababo. May bakante pa sa dito. Pero pag naglagay ka ng ref dyan, ref hanggang dito, paano pagpasok sa bahay nila? Medyo Side ka na. Oo, may hirapan. Walang talaga dito eh. Magkakaroon na isang outlet dito eh. Dito. Kung pwede ng ref dito. Dito. Yeah, pwede ito rice box. Yan. Rice box dito. Kung bibili mo ng tiles, yung ano na. Ang pag-ita nila yung dito ng pag-ita na. Pero hindi dito, hindi wala na. 50 cm kami makuha. Ito na parang kilababo. Oh, 50 cm. Balito ang lababo niyan. Pero malalim siya. Baka yung lagay ng platera, hindi magkasya ng 50 cm. Kasi Magkasya.